So yun mga Koragon, nandito tayo ngayon sa Kamangahan, sa ginagawang kalsada. Ba't ba tayo nandito? Kasi road test natin yung ating motor na bagong laruan. Yun, yun sa dulo na yun, Rosy 125 Declats. Yan. So nandito tayo para i-road test natin yung motor natin, dahil para lumakas-lakas yung ano niya, kasi ano to, pakyat. So andun yung ano, yung daanan papunta doon sa dulo na yun, punta doon. So dito tayo, ayan, ito yung lugar ng Kamangahan. So yan ang Kamangahan. So yan sa baba na yan, kabahayan na naman. Yan. Oh, so yan. Sinubukan natin i-road test yung ating motor, dahil para lumakas-lakas yung ano niya, hatak, para magandang humataw. So ito yung ating pamilya, yan, naglalaro sila. Yan, wala tayo ngayon sa construction dahil pahinga. So update ko lang kayo pag andun na tayo sa construction site natin, para makapagbahagi naman ng mga bagong tips. Tapos may pakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin doon, kung mga anong kaganapan na. So bibi, mahulog ka dyan. Mahulog ka dyan, bibi. Ito yung ating dalawang anak, yan, si Francis at si Prince Jazz. Dito lang kayo. Hindi kayo dito, Princess. Yan. Sinama ko para makapaglibot-libot. Ha? Nano ka? Nahulog? Dandaan ka lang dyan, ha? Baka madapa ka. Dandaan, ha? So yun, dito tayo. Ano? Kaya? Kaya pa? Ha? Hindi na daw kaya. Oh, takot-takot tong panganay ko. Bibi! Oh, madapa ka dyan dito. Ha? Dito na, Bibi, dito na. Hindi ka na. Bilis. Hayaan mo na si Kuya. Hayaan mo na. So ito yung ating motor dito. So yan, natanggal na yung malaking bundok dyan. Yan, tinanggal nila. So hanggang doon pa sa dulo na yun, mga bako. Yan. Ito yung ating laruan, Rosy. Yan, bagong kuha natin to. So yan. So 125 siya, yan, 125. So tigurdos natin para makita natin kung maganda yung makina nito, kung malakas din sa akyatan. Yan siguro sa sinasabi ni ano, nagre-riprap, yung nagre-riprap dun. Riprap. Nagre-riprap sila dun. So yan. So papahinga muna tayo dito sa bato na to, para makapagpahinga rin ng kunti. So yun yung misis ko. Yan. Nag-video rin. Dalawa niyang chikiting. Ayun, dalawa naglalaro. Deka mo magduman sa puro, bebe, ha? May Jazz. So yan, karagatan na yan. Lahat na yan dagat. Ikot. Karagatan na. So andito tayo sa gitna ng bundok. Yan. Bundok yan. So karagatan to.
Han. Para din ba to? Oh, tayo. Tumba. Kaya yan. Bebe. Nagkokak. Kokak. Kokak. Tuwang-tuwa. Ano yan? Puto. Sarap ng puto na yan, ay. Puto. Sa bato. Bato. Naging puto. Puto pik. So yung project pala natin dun sa Matakon, Ano nakapag-boost tayo dun ng ano, ng slab. So 15 days o 16 o 18 days pinapatuyo-tuyo bago tanggalin yung ano, yung ating ano yang mga ano, mga forma. Kapiling si Buyo. 15 days yun, kaya umuwi muna tayo para magpahinga, tapos mag-asintada doon pagbalik. So tara, dito muna tayo, laro muna ng mga bata dito. Ay, dango yan. Uy, ingi mo parang ano. So maglilibang-libang muna tayo dito. Sabi na ni Mama, maunod na sa mulod. Ano? Sabi ni Mama, maunod na sa mulod. Watch. So tara, dito tayo. Bebe, dito tayo, bebe. Princess. Opo. Opo, dito muna tayo. Dito ka lang. Dito tayo. Laro. Kakawatan mo si Bano, si Bibi. Kawatan mo si Bibi, kawatan mo. Sayaya. Bagong gising pa lang tayo, pumunta tayo dito para i-test yung motor natin. Tsaka di pa ako ganong sanay sa diklats, kaya practice para matuto. Oh, matuto tayo. Na, bebe? Practice para matuto, no? Atas, atas. Taas. So ito na yung bagong labas ngayon na Rosie. So yan. Ito na yung bagong labas niya. 125 cc yan. Tapos
full shock siya dito. Tinanggal ko yung isa. So ito dito yung nakalagay. Tinanggal ko. I-adjust ko punta dito. So dapat dito yan. Tapos ito dito. Tinanggal ko yung isang shock. Dito ko nilagay. Para bumaba. Tapos dito bababa natin ng konti. Para medyo parehas. Ayan. So dito. Ito yung bago niyang ano. Dati may takip to. Tinanong ko sa hangin lang pala to saka sa init. So okay lang daw yan, wala nang takip. Rain or shine din daw yan, kahit mabasa okay lang.